luck, it's a ciencia. God bless the international fraternity and sorority. Zeta Phi Omega. August 26, 1975 na itayo at nabuo ang isang malaking samahan na may matibay na pundasyon at magkapatid ang turingan, di man magkadugo pero walang iwanan. Yeah, nagtutulungan at nagkakaisa kahit anong pagsubok ang dumating, lahat ay sama-sama nadadamayan sa hirapan o sa ginawa. Ganyan kami, shout out Zeta Phi Omega, bawat isa inaangat, nire-respeto, sabay taas sa hand sign, walang takot, taas tuko. Dumaan kami sa hirap bago makapasok, binaliwala ang sakit, nilampasan ang mga pagsubok. Tatak ng Zeta, walang atrasan at susuko, pero pagdating sa panampalataya lahat nakayupo. Hindi kami hihinto kahit anong hamon, lalaban kapit bisig, kapit kamay, sabay-sabay hanggang kamatayan. Nangangahulugan kami subok at matatag, marami man ang sumira, hindi kami nabubuwag. Hanggang ay kapayapaan, handang masigli sa komunidad. Ako ay Zetas, taas noong inilahan. Hindi pagpapalit, kapit bisig, anong higpit, nakakatat, di mawawakit. Zeta Phi Omega, iba't ibang pananaw ang taglay, sa puso't isip di mawawalay. Ito ang samahang tunay, Zeta Phi Omega. From lead and represent, makipagkamay sa'yo kapatid, bilang respeto, pasasalamat, nais naming ipabatid, taos pusong ihahatid itong mensaheng pinagbuklod. Halina't sama-sama muli nating ibubukod, kami pinagtagpo ng pagkakataon, kahit kailan di mo malimutan saan ka man naroon. Ilang taon man ang lumipas, bandira may kukupas, dahil lubo mo'y Zetas, sarap balikan ng nakalipas. Sakman tayong mapagpad, huwag mabahala kapatid kung may problema ka man, nandito kami makikinig, handang tumulong. Asahan mo ang aming suporta, di ka nag-iisa, yan ang Zeta Phi Omega. Habang tumatagal, mas lalo tumibay at tumawag sang ng sulok ng mundo. Mga kapatid natin nagganap, magkakalayo man tayo, itadamo sa bato. Ang Zeta Phi Omega naging buo at solido, meron mang nanahimik pero nakabantay palagi, dahil sa puso at isipan ikaw at ako ang nananatili. Kahit kailan huwag mong kalimutan at lagi mong tandaan, kahit anong mangyari wala tayong iwanan. Tatlong batas, siyam na panata, dapat sundin, huwag mong suwayin. Dapat mating panindigan, to pa rin sa kapwa ay gawin. At tuwing nagpapasalamat at galak na napabilang, inaalay itong awitin at lubos na gumagana. Hindi pagpapalit, kapit bisig,